What's up guys? Welcome to my YouTube channel. For today's video, ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng automatic rush ID package sa Adobe Photoshop gamit ang actions. Ang unang gagawin natin, guys, i-open natin Adobe Photoshop. So, ang susunod naman, pupuntahan natin ang actions. So, paano makikita ang actions? So, punta lang tayo sa window. Then, click actions. Sa actions, meron ako nagawang rush ID package which is in-automate niya ang paggawa ng rush ID. So, i-try natin itong Rush ID package na 4 2x2 at 8 1x1s para makita ninyo kung paano i-automate ang paggawa ng Rush ID. So, ang gagawin lang natin, mag-open tayo ng sample na picture. So, click File, Open, hanapin natin yung sample picture Yan, Pagkatapos natin maklik ang picture, pipili tayo ng Rush ID package dito sa action. So, ang pipiliin ko ay 4, 2x2 at 8, 1x1. Next, click natin itong play button na nasa ibaba na actions automatic siya gagawa ang system ng 2x2 na picture. Tapos, i lang natin ng picture na para mag-fit siya sa guide na ginawa natin. Ano na, na ginawa ko? So, pagkatapos, ma-fit na yung larawan ng mukha niya Click natin itong check So ganito lang kadali ang paggawa ng rush ID gamit ang actions ng Adobe Photoshop Ngayon guys tuturuan ko na kayo kung paano gumawa ng rush ID package gamit ang actions. So, sundan nyo lang yung mga nakikita niyo sa screen. So, ang unang gagawin natin, mag-open tayo ng file or sample picture. So, assume na lang natin na tapos nang edit itong picture. So, ang una ang gagawin natin sa pag-create ng actions ay click natin itong create new set at i-rename natin itong rush id package click ok then gagawa tayo ng create new action so so i-rename natin ito ng anong gusto niyong package so ang gagawin nating sample na package ngayon is 4 na 2 by 2 tapos 8 na 1 by 1 tapos click record So, automatic nang nagre-record ang actions. So, kung ano ang mga gagawin natin, i-record -re ng system. So, sundan din lang ako guys. Okay. So, punta tayo sa keyboard. Press natin itong control A na case. So, mapapansin natin sa actions guys. Nire-record niya yung ginawa natin na pag control A or pag select all ng picture. Tapos, ang susunod natin gagawin, click, press naman natin itong control C na K, uh, case. And then, susunod, click close. Then, ang susunod natin gagawin, gagawa tayo ng bagong picture na ang dimension is 2 by 2. So, i-rename natin ito ng 2 by 2. Then, inches. 2 ang width. 2 ang height. Gawin natin itong 300. Then, click OK. Ang susunod na step, gagawa tayo ng guide. Para hindi tayo mahirapan sa pag-position ng mukha ng ID. ng mukha ng tao sa ID. Okay? So, para makagawa tayo ng guide, puta lang tayo sa View, New Guide. So, gagawa tayo ng vertical na guide na ang position ay 0.5. Tapos, gagawa ulit tayo ng isa pang guide. Vertical ulit. Pero ang position na is nasa 1.5. Tapos, gagawa naman tayo ng horizontal na guide. Which is ang position na is 1.5. Tapos, last na guide sa itaas. Horizontal na may position na 0.112. So, pagkatapos natin magawa yung guide, Punta naman tayo sa keyboard. Press natin itong case na control V. And then, ang susunod natin gagawin is center natin ang picture. Press muna natin ang control T. Tapos, move lang natin ang picture sa center. okay then wag nyo munang i-fit yung muka sa guide mamaya na yan um, pag natapos na natin gawin ang actions yung mga steps so click na natin itong check so hahayaan muna natin yan i-explain ko sa inyo kung bakit okay so next step Um, press natin yung control A sa keyboard. Tapos... Control C para makapi, and then close natin ang picture. Tapos, save, save changes, click natin no. So, ang susunod na gagawin, gagawa tayo ng A4 size na picture. So, tatawagin natin itong A4. And then, A4, o click, okay. Tapos gagawa ulit tayo ng guides. New guide. Then So gagawa tayo ng mga vertical na guides. Okay, vertical tapos zero. Next. Vertical OLED Ben. Okay, may mali. Tingnan. So gagawa tayo ng guide. So vertical guide 0. Tapos new guide OLED vertical 1. Tapos vertical OLED 2. Tapos vertical OLED 3. So hanggang 8 82 guys. 3 4 5 6 7 8 So, ang galing natin mag-count. <laughs> joke lang yung guys, joke. So, next step, gagawa naman tayo ng horizontal na Guide. So, click guide, new guide, horizontal. Tapos, zero. Next, new guide, horizontal. Two. Tapos, new guide, horizontal. Three. Okay, next step. Punta tayo sa keyboard, then press natin yung control V. Okay, So, na-paste na natin yung picture. So, na makikita natin ang picture is hindi siya, ano, hindi siya na, hindi, ano ba yun guys, hindi nakuha yung mukha, hindi na, na fit sa ID. So, okay lang yan guys, I explain ko sa inyo bakit, ha. So, ang, ang susunod natin gagawin, punta tayo sa layer niya. Layer 1. Kasi itong picture na ito nasa layer 1. So, click natin itong layer 1. Tapos, blending options. Nagyan natin ng stroke para pag-cut natin sa ID, hindi tayo mahirapan. Meron, meron tayong guide. So, change nito in ito ito 1. Then, click OK. Okay. So, and then, rename natin ito na A1 or gusto nyo uh, detailed talaga so gawin natin 2 by 2 A um, 2 by 2 A then kung punta na, naman tayo punta naman tayo sa keyboard control T tapos drag natin itong picture I-fit natin sa guide sa taas yan, fit na then click check. Next, duplicate natin ito. Duplicate. Tatawagin naman natin itong or i-rename natin ito into 2 by 2 b Then, click, ah uh, press Ctrl T. Then, drag natin sa susunod na guide. Then, next step, duplicate ulit. Tatawagin naman natin itong 2 by 2 c Tapos, press Ctrl T. Drag natin sa susunod na guide. Then, check. Next, duplicate na naman. I-rename natin ito na 2x2D. Tapos, Ctrl T. Move natin. Susunod na guide. Check. So, next step. Ganun din. Duplicate. Tapos, tatawagan natin itong 1 by 1 A. Please okay. Tapos, press control T. Tapos, i-move natin dito sa guide. Then, i-transform um, natin ito 1 by 1 na ah, dimension. Then, check, tick check. Next step, duplicate one by one B. Click OK. Tapos Control T. Drag natin sa sunod na guide. Tapos duplicate. So, rename rename natin ito into 1 by 1 C. Tapos, control T. Drag natin. Tapos, again, one by one D. Okay, control T. Okay. Nasundan nyo na. Nasundan nyo ko, guys. Okay, sundan nyo lang yung sinasabi ko, ha? Uh, sundan nyo lang yung sinasabi ko, guys. Um, next, duplicate ulit. Ano ba yun? A, B, C, D, E. Control, eh uh, 1 by 1 e. Tapos control t. Drag. Tapos duplicate ulit, control uh rename to 1 by 1. F A B C D E F. Control t. Tapos check. Duplicate 1 by 1 G. Control t. check duplicate one by one h oke okay. control t oke okay. utama bahasa ya kok a b c d e f g h oke okay. so the next clear guides so tapus nating na magawa ang actions na package natin which is apat na 2x2 at saka kawalang 1x1. So wag niyo palang kalimutan guys na iyan e, oh ito itong transform current layer. I e, ano ang tawag dito? Just just press this one this box. And then try natin kung gumaga, gumana ba siya. Sige nga, open tayo ng sample picture. Okay, tingnan natin. Click natin yung ginawa nating actions. Tapos, click play. Okay. Diba sabi ko kanina, wag muna natin i-resize yung picture. So, ito, nang, ito yung nangyari. So, hindi pa siya resize. So, i-manual natin i-resize yung picture ang gagawin nyo lang is click uh, press shift para hindi ma change ang dimension ng picture kasi pag hindi natin i-press yung shift shift key magbabago yung dimension so mababago, mababago yung mukha so papatuloy lang natin sa pag drag hanggang sa mag fit na yung mukha niya sa guide na ginawa natin kanina So pagkatapos ating magawa, uh, ma, ma, center itong mukha niya, click lang natin itong check. And then, yun, boom. Tapos na. So mayroon na tayong nagawang automatic na rush ID. So ganito lang, ganito lang talaga ka simple ang paggawa ng rush ID, guys. Basta automatic, maganda talaga ng resulta hindi na hindi tayo mapapagod na mag manual manual na pag paggawa ng rush ID so sanay meron kayong bagong natutunan ngayon guys so hanggang dito lang ako so thank you for watching So, wak ng yasan ng kalimutan mag subscribe sa king channel. So once again, thank you for watching and God bless.